Hi guys, PC build po ulit tayo. Ryzen 7 5700G. Let's go. Ito pa yung motherboard natin. Ay, sige po. Inip ko yun. Kain lang kayo na. Tapos balik kayo. Weekends, 10 to 7 po kami. Pag weekdays, 10 to 8. Ay! Attendan na diba? Open po kami. Tapos magbalik niya, close na. Joke lang. Kaya niya. Po, pasensya na po sa pag-antay kanina. Gusto niyo po mag-iwan ng number, ma'am, para if ever okay na Tapos po na. siya. Saan ba susunod ang number dito? Nakagamot. Emily! Hindi. Okay na. Tuloy na po ni Tech Andrew. Take over na niya. Sumama kasi yung pakiramdam ko eh. Go Gadgets number 1. Thank you.